O, hindi naman pala ganun kahalata eh. So, lalagay ko lang yung Jeju. Di ba mas light? See? I like it. I like it talaga. Feel ko din yung mga gaps na yon. So, pabalik muna, no? Nakikita nyo. Lagay nyo muna siya sa likod ng kamay nyo. Ganyan ako, ganyan. Patong nyo lang siya doon. Pero tignan na. Oh! My God! Hi everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new video, and today, ang gagawin ko ay makeup tutorial. So I decided to do this video because I realized that not a lot of my new subscribers and viewers know that I'm actually a makeup artist. Yes guys, makeup artist po ako. Yun ang main job ko. Secondary, itong pag-YouTube and pag-vlog. Almost isang dekada na po. Almost 10 years na po akong nasa industriya ng pag-makeup. No, I did not attend makeup schools yet. Self-taught ako dahil sa pag-YouTube at mahilig talaga ako mag-makeup. Yes, nag-graduate po ako ng college, pero yung mga course na natapos ko, hindi po sila related sa pag-makeup. It's just that makeup talaga kasi yung number one sa puso ko. Ito po talaga yung passion ko. So, I decided to do this video for you. Yung mga products po na gagamitin ko dito sa makeup tutorial na to ay under 200 pesos, so budget-friendly siya. Okay, so bago mag-makeup, ano ba usually yung ginagawa muna? Diba, skincare? So, maglagay muna kayo ng mga skincare products nyo. Mapa-dry skin ka, normal skin, oily skin, whatever type of skin you have, dapat mag-moisturizer muna kayo para ma-prep na maigi yung skin nyo. Minsan kasi medyo harsh yung ibang makeup, so kapag nilagay nyo yun sa unprepped skin nyo, sa unmoisturized skin nyo, baka ma-irritate or baka mag-dry lalo. Baka magkaroon ng mga ganong reactions, okay? I have already applied my moisturizer, nag-tone din ako, nag-serum din ako, pero gustong-gusto kong ginagawa na bago ako mag-apply ng makeup, even sa mga clients ko, i-sprayan ko ng face mist. So this is what I'm going to use today, and this is the fresh Skinlab Jeju Aloe Eyes Face and Body Mist, and this is for only 199 pesos. So, pasok siya sa budget natin. So, ayan, mas nape-prep na maigi yung skin nyo at mas magiging maganda yung kapit ng makeup, and aside from that, nananourish pa yung skin ninyo. Tapos, bago rin ako mag-apply ng makeup, naglalagay na rin ako ng lip balm. It's actually part of the skincare routine. Okay, ayan, medyo close up na tayo para mas makita nyo maigi. Pero please, excuse this nakakainis, nakakahiya na pimple. Actually, pimple wound pa siya, hindi pa siya totally magaling. Okay, pagkatapos nating mag-skincare, ang next step na ay maglalagay tayo ng primer. So, essential ba talaga maglagay ng primer? Actually, yes, kasi nakakatulong sila na mas maganda yung kapit ng makeup ninyo at saka mas nakakatulong din sila na mapahaba yung longevity ng makeup nyo para mas tumagal siya and less hulas, ganon. Pero of course, depende kung anong klase ng primer yung gagamitin nyo. I-consider nyo rin yung skin type nyo, kung hydrating ba, silicone ba, ganyan. As you can see, parang nafe-feel, ewan ko kung nakikita nyo sa screen, pero ayan ang gano. Parang alam mo yung nafe-feel in niya yung pores. Para siyang velvety na ang smooth ng texture niya. Namamatify niya ng konti yung appearance ng skin natin, pero hindi siya drying sa skin. So, nag-set naman na yung primer ko. Now, it's time to apply foundation. And I have two options right here. So, I have here the EB Advanced Shine Free Makeup Foundation. And this one is the Careline Oil Control Liquid makeup. Dati, ito talaga yung shade ko sa Everbile na Oriental. Kaso, mas maputi na ako ngayon. So, medyo dark na sila pareho sa akin. Pero, wala kasi akong ibang foundation na under 200 na match sa skin ko. So, imimix ko na lang siya ng concealer ko na mas light sa skin tone ko. Okay? Pero, syempre, kapag bibili kayo ng foundation nyo, yung match na talaga sa skin tone nyo para hindi doble-doble yung ilalagay nyo. So, I think I'm going to use this EB Advanced Shine Free. Actually, hindi ko pa nagamit pareho to, no? O, hindi naman pala ganun kahalata eh, na dark siya, hindi ganun kalayo yung kulay niya. So, you can use either a brush, this is a buffing brush. Pwede rin kayong gumamit ng sponge. Pero kasi sa ganitong klase ng texture ng foundation, mas gusto kong ginagamit yung brush kesa sa sponge. First time ko nga lang to ginamit, and coverage-wise, medium coverage lang siya. Kasi hindi naman yun ako-cover itong pimple marks ko. Okay guys, so nagpatong ako nitong Careline Oil Control Liquid Makeup kasi masyadong matte para sa akin yung Shine Free Makeup Foundation ng Everbile. So, naglagay ako nitong sa Careline and mas naging okay. And actually, parang mas okay yung coverage niya. Medyo mas creamy siya, pero mas gusto ko kasi yon para sa skin type ko. Ayoko kasi yung super matte na. So, napapansin ninyo, medyo mas madilaw nga siya compared sa aking original skin tone. Pero, in-neutralize ko pa rin yan pagka nilagay ko na yung lighter shade na concealer na gagamitin ko. Okay? Okay, so ngayon maglalagay na tayo ng concealer at ang gagamitin ko ay Careline ulit. Ito yung bago nilang Acne Spot Concealer. And this is in the shade Oriental, pero light lang yung shade niya compared dun sa mga Oriental foundations ng Everbile at saka yung sa Careline Liquid Makeup. So, lalagay ko lang yung Jeju. Di ba mas light siya?
hopefully man-neutralize niya. Ganyan yung pattern ng paglagay ko ng concealer. Parang yung pa-V nga, diba? Hindi yung pag-ganon lang. Para mas ma-brighten talaga yung eye area at magkaroon ng dimension yung face natin. Tapos naglagay din ako sa gilid para mas ma-lift siya. And I'm just going to use the same brush yung ginamit ko sa foundation natin kanina. Kasi mas madaling trabaho dito. And ang ganda ng pagkaka-blend. See? I like it! I like it talaga. Yan, kinonceal ko na rin yung mga dark spots ko. Okay, so hahayaan ko muna ng ganyan yan. Hindi ko muna isiset ng powder. Didiretso na tayo sa kilay. Ito na yung mga ginagamit ko ngayon. So I have here first the Detail Cosmetics Make Brow Superfine Liner. And this is in the shade... Anong shade ba to? I think ito yung shade na Cappuccino. This only cost 145 pesos. Tapos ito naman yung Squad Cosmetics Brow Mascara with Fiber. And this in the shade Chocolate. And this cost 129 pesos ba? Basta ganun, ang mura lang, di ba? Pasok na pasok sa budget. Sobrang nipis lang nung pencil, as in. Kaya pwede siyang mag-create ng mga hair-like strokes, ganyan. So, ang ginagawa ko, tinitrace ko muna yung edge dun sa baba. Tapos, bago ko siya idiretso sa tail, ititrace ko muna yung sa taas naman, pero magsisimula ako dito sa gitna muna, hindi yung simula dito. Kasi dapat may fading effect siya sa may simulang part ng kilay nyo. So, ganyan lang. Ititrace ko lang yung shape muna niya para yun yung magiging guide na natin. Kapag na-trace ko na yung sa taas, saka ko na pagdudugtungin yung tail nila. Pagtatagpuin nyo na yan. At huwag kayo mag-alala ko na rin magkaroon ng lagpas sa umpisa kasi pwede nyo namang yan linisin later. Kaya yan din yung reason kung bakit hindi ko muna siya sineset ng powder. Para kung sakaling lilinisin ko yung edges, eh hindi magmi-mix yung powder tsaka yung concealer na ipanglilinis ko. And then once na-trace nyo na yung shape ng kilay nyo, tsaka nyo na siya i-fill. So mas gusto kong fino-focus yung pigment dito sa outer part. So dahil meron ding mga sparse area yung kilay ko o parang mga kalbo-kalbo kasi manipis lang naman yung kilay ko, fini-fill ko din yung mga gaps na yon. Ngayon, kukuha ko ng ganitong brush, angled eyebrow brush. And then, ibe-blend natin yan. Tapos, sundan nyo rin, i-straighten nyo din yung edge ng kilay ninyo. Blend nyo lang yung pigment na yon para mas pantay siya. Okay, so dahil binblend nyo yan, nagkaroon ng pigment yung brush nyo, diba? So, yun yung gagamitin nyo para i-fill in yung unang part ng kilay ninyo. Pero kunyari, nakukulangan kayo sa kulay ng inner part ng kilay nyo, pwede nyo naman siyang dagdagan. Once you're happy with the result, pwede nyo iset yan ng eyebrow powder, or pwedeng ganyan na lang siya, or pwedeng maglagay kayo ng eyebrow mascara, or pwedeng yung tatlong yun yung gamitin niyo. So ako, ang gagawin ko lang after nung eyebrow pencil, maglalagay lang ako ng eyebrow mascara. Pag ganito yung gagamitin natin, yung Squad Cosmetics na eyebrow mascara, pero hindi ko kasi gusto yung applicator nito. Parang medyo makapal siya pagka-rectang nilagay mo siya sa kilay mo. May nag-chat. So, ang ginagawa ko, kinukuha ko tong spoolie dito sa pencil. Tapos, kukuha ko ng konti. Nakikita niyo ba? Doon, sa applicator ng eyebrow mascara. And then, very gently, very lightly, i-coat ko yung buhok dito sa aking kilay. So, pabalik muna, no? Nakikita niyo sa kabilang direction ng tubo ng kilay. And then, kapag na-coat nyo na yan, suklayin nyo lang siya pabalik into place. Just like so. Tapos dito sa may bandang unahan ng kilay, gusto kong sinusuklay siya ng pataas. Kung gusto niyo yung mga medyo bushy brows, ako I can never do the super bushy brows kasi hindi naman nga makapal yung hairline ko. Parang mas nag-match na siya yung kulay niya sa hair ko. Pero kung ayaw niyo maglagay ng eyebrow mascara, okay lang din naman. Pero kagandahan din kasi ng naglalagay ng eyebrow mascara, nase-set niya yung kilay mo para siyang hairspray ng kilay niya. So hindi siya masyadong mag-boom-boom, hindi siya masyadong mag-smudge. Tapos gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, pagka merong mga kumalat, ganyan, kung gusto nyo mas straight yung edge niya, linisin nyo lang. Gumamit kayo ng mga flat concealer brush, pwedeng mas maliit pa dito. Tapos gumamit lang kayo ng concealer or foundation na ginamit nyo sa face nyo. Tapos yun yung ipanglinis nyo. And now, I'm done with the kilay. Ngayon, pwede nyo nang iset yung base makeup nyo using a powder, pero gagamit kasi ako ng cream blush. So, ang rule of thumb, uunahin nyo muna yung mga cream-based makeup nyo bago nyo lagyan ng powder para hindi sila magmi-mix, okay? So, I'm going to use this Happy Pot ng Squad Cosmetics Multipurpose Pot. And this is in the shade Cheerleader. And this is actually really pigmented. So, bago nyo siya rekta ilagay sa cheeks nyo, sa face nyo, lagay nyo muna siya sa likod ng kamay nyo para matanggal yung excess. So, nilalagay ko siya pataas. Parang sinusundan ko yung sa may cheekbones ko, ganon. And I'm just using this small buffing brush
from Moonchild Philippines. Set siya. Ito siya. Yung mga ganyang colors. Ayan. And then using this brush na ginamit ko kanina sa pag-apply ng foundation and concealer, i-blend ko lang yung edges niyan para walang harsh lines. Guys, ang makeup, it's all about blending. Dapat i-master nyo yung pagbe-blend. Ngayon, bago kayo maglagay ng powder, be sure na i-blend nyo ulit. Ipatag nyo ulit yung inyong base makeup para sigurado kayong walang mga streak marks, walang mga bakat-bakat, ganun. Kunyari, mamaya nahawakan nyo, may thumb marks nyo, ganyan. Kasi kunyari, meron kayong streak mark, masiset siya ng ganun. So, mahirap nang ayusin yung ganyan, buburahin nyo yun. So, the powder that I'll be using is this Nichido Final Powder. Alam ko maraming may gusto ng powder na to. Be sure na ipapatag nyo muna yan. Since hooded lids ako at oily lids ako, hindi ko yung muna yan ididilat ng ganyan. Ganyan ako, ganyan. Tapos, saka ko siya ilalagay dyan sa eye area ko para makakasiguro ako na walang crease kapag nilagay ko yung powder ko. So, ganyan. Ganyan ako kaingat maglagay ng powder, guys. Ang ganda na agad niya tignan. O, diba? And then, kung ano man yung excess dun sa brush, dinediretso ko na din siya dito sa aking nose. Pati dito, sa gitna ng kilay. And then, for the rest of the face, kung gusto nyo mas full yung coverage ng powder nyo, pwede kayong gumamit ng ganitong mga powder puff, or pwede namang powder brush na lang din. Mas light lang yung dating ng powder. So, ganun lang usually yung ginagawa ko. For the eye makeup, I want to stick with the basics muna. So, I'm going to use brown tones, warm tones, nude tones, mga ganyan. This eyeshadow palette na i-recommend ko sa inyo, mga under 200, like itong Squad Cosmetics mini eyeshadow palette. Meron pa siyang ibang variants, I think 4. Ito yung isang klase niya. Diba ang ganda? Kung gusto nyong mapanood yung review ko dito sa eyeshadow palettes na to, lalagay ko po yung link sa baba. Pero bago yan, maglalagay muna ako nitong eyeshadow stick ng Ever Bilena. And this is, magkano ba? Iligay ko na, i-flash ko na lang dito somewhere. Basta less than 200 pesos din to. This in the shade bronze. Parang ito lang yung magsisilbing eye makeup base ko. You can use your fingers to blend that. Pero gusto kong gumamit ng ganitong mga small concealer buffing brush na ganyan. Now, I'm going to get this Quad Nude Eyeshadow Palette. And I'm going to take that middle shade right there. And ilalagay ko lang siya sa aking crease area. So guys, tandaan nyo pag naglalagay kayo ng eye makeup, dapat magaan lang yung kamay nyo. Kuha tayo ng isa pang separate na clean blending brush. Yun yung pang-blend ko siya. Kukunin ko yung same shade na yan sa Squad Cosmetics at lalagay ko yan sa aking lower lash line. Next, I'm going to take this shade naman, parang yung bronze na metallic shade dyan sa palette. And I'm just going to apply that on my lids. Makita nyo kung gano'n siya ka-pigmented. Ang ganda guys. Patong nyo lang siya doon sa pinaglagyan nyo ng eyeshadow stick. And again, taking that blending brush, just blend the edges. Kayang-kaya nyo itong gawin, promise. So, kunin natin yung darkest matte shade dito sa palette. Tapos, maglalagay ako dito sa may outer, actually, hindi yung buong corner eh. Dito malapit sa upper lash line ko. Ganyan. Yan, din ko kinoncentrate. And then, I'm going to get a small blending brush. Tapos, yun yung pang-blend ko sa kanya. Mas nagkaroon na siya ng lalim at ng definition. And of course, don't forget your blending brush. Ngayon, para i-highlight yung inner corners, itong shade naman yung gagamitin ko. It's really nice, guys. Ang ganda niya. Baba nyo rin siya ng konti dito. Lower lash line nyo. Pero dito lang sa may bandang unahan lang. Parang inner thirds lang naman. Kukunin ko ulit itong bronze shade na to. Tapos maglalagay din ako dun sa lower lash line. Boom! Okay, ngayon maglalagay tayo ng eyeliner. Brown eyeliner ang ginamit natin today. And I use the Vice X ANNECLUTZ Soft Gel Liner. Ang shade niya ay soft lang, ganon. Brown shade siya. I'm just applying that on my lower waterline. Yan. And also applying that on my upper lash line. I-blend or straighten lang natin yung line na yan. Using this small eyeliner brush. Parang ni-smudge nyo lang siya. Ang ganda. Ngayon, choice nyo kung maglalagay kayo ng false eyelashes or mascara na lang. So ako maglalagay ako ng falsies at ang gagamitin ko ay itong 3D Bokto lashes na to. And this is the code 3D08. Ilalagay ko na lang siya off camera. And tada! Ayan na guys, nalagay ko na ang ating false eyelashes. Tapos for the mascara, para pasok pa rin sa budget, ito yung ginamit natin. Yung Hyper Curl ng Maybelline. And this is for only 199 pesos. Nilagyan ko na din yung lower lash
lashes ko. So, tapos na tayo sa eye makeup finally. Now, we're going to finish the rest of the face. Ngayon naman, magko-contour, blush, and highlight na tayo. So, I'm going to use this Squad Contour and Blush Palette. And this is the variant Spill the Tea. I'm going to take this angled brush right here. And this contouring powder. It's going to contour the face. Para meron siyang dimension. Pagka nagko-contour ako, gusto ko yung shade na ginagamit ko. Yung hindi masyadong warm. Para nakaka-recreate talaga siya ng, shadow ng face natin. Diba? Mas nagkaroon na siya ng hugis dito, compare dito. Parang ini-sculpt nyo yung face nyo. Nilalagyan ko dito sa aking jawline. Tapos biniblend ko siya pababa. Okay. Para kunyari, meron siyang shadowing na nagaganap. Tapos, since maliit lang naman yung noo ko, whatever's remaining on the brush, yun lang yung ginagamit ko para magkaroon ng konting shading dito sa aking hairline. Of course, don't forget to contour your nose. For the blush, using the same palette, itong shade na to yung gagamitin ko. So, remember, naglagay na tayo ng cheek blush kanina na cream. Ngayon naman, mas mai-enhancing blush natin. Mali pala ako ng tinuro, guys. Yung nasa taas pala ng shade ng blush yung ginagamit ko. Wow! It's pigmented. So, I have to take my powder brush to blend that out para ma-diffuse ng konti yung kulay niya. It's nice. Now it's time to apply highlighter. And again, Squad Cosmetics ulit. So this is the Sunlight Baked Highlighter. First time kong gagamitin tong highlighter na to. Medyo powdery siya ha. Pero tignan na. Oh! My God! Wow! Ang ganda. Pak na pak. Kapag nag-highlight ako, medyo inaangat ko din ng konti dito sa aking brow bones. Konti lang. Oh my gosh, ang ganda. And I also love applying on the bridge of my nose, of course, baka nasobrahan. Tapos dito din, para medyo glowing yung, alam mo yun, yung face natin. And then dito rin ng konti sa my chin. Pero hindi ko nilalagyan yung sugat ko. Tapos dito sa my cupid's bow. Look, tomat. Tapos ito meron. Ang ganda. Ang ganda ng highlighter na to, guys. Alam nyo, pak na pak siya. Medyo tinone down ko lang siya ng konti, pero pak na pak tong highlighter na to. So, finally, nasa lips na tayo. Ang gagamitin ko for the lips is this Fashion 21 Color Matte Liquid Lipstick, and this in the shade Butterscotch. First time kong gagamitin to, pero ang tagal na nito sa akin. I like the shade. Guys, this is such a pretty color. I love it. And then you can also spray makeup setting spray para mas tumagal pa yung buhay ng makeup nyo. So I'm using this EB Advanced Lock That Look Makeup Setting Spray. In fairness, I think I'm crazy. The way I've been craving. If I put it quite plainly, just give me them babies. So what you doing tonight? Better stay doing your right. Watching movies, but we ain't seen a thing tonight. okay guys, so this is the final makeup look. What can you say? Nagustuhan niyo ba? So basic lang yung ginawa natin. Promise, madali lang siyang sundan. At nakita niyo naman, super affordable yung mga products na ginawa natin. So, kung gusto niyo pang gumawa ako ng more makeup tutorials like this, please let me know by leaving your comments below. And if you're not to subscribe here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. And I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!